Yes, sir. Ingat po, ha. Oo. Welcome back, mga sir, sa aking channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, don't forget to like and subscribe. And hit the notification bell para updated kayo sa mga videos na aking nilalabas. So, for today's video, ang ipapakita ko po sa inyo at ang ituturo ko sa inyo ay kung paano po mag-adjust ng kadena ng Sniper 150. Simpleng tutorial, mga basic lang po ang papakita ko sa inyo kung paano po siya ginagawa. At konting explanation para ma-educate yung mga tao kung paano siya ginagawa at kung paano siya mini-maintenance. So, dito sa video kong to, mga sir, pwede po kayong mag-DIY, i-DIY nyo. Kung sakaling malayo kayo sa pagawaan, at least kayang-kaya nyo gawin yung mag-adjust ng kadena. Bawat motor po, iba-iba pong disenyo. Yung procedure po, nag-iiba rin ng konti. May pagkakaiba ng konti. Pag drum brake yung pag-adjust, simpleng-simple. Pero pag mga naka-disc brake yung likod, medyo nagiging komplikado. Doon nagkakaroon ng bengkong yung pinatawag na rotor disc pag di po kayo marunong mag-adjust. So, sa video kong ipapakita po sa inyo, gusto ko po kayong tulungan, yung mga lalo na yung mga bagong natututo, gustong matutong mag-ayos ng motor. Sa simpleng paraan po, makatulong po ako sa inyo. So, panoorin po natin. Good morning, mga sir. Sa araw na to, tuturuan ko kayo baklas ay Kaya nga ito alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. mag-adjust ng kadena ng Sniper. Sa mga bagong natututong magmotor, gusto matutong magmotor, lalo na Sniper, kailangan nyo matutunan itong basic. Pag-a-adjust ng kadena. So kung halimbawa nasa malayo kayo, o hindi kayo makapunta doon sa pagawaan, kaya nyong i-DIY yung pag-adjust ng kadena. Ituturo ko sa inyo kung paano. So, una, ang gagawin natin, ito yung Sniper. Yan. Ang gagawin natin, una, luluwagan natin to. Ang gagawin natin, para maluwagan siya, center stand mo yung motor, tapos huwag mo muna i-adjust yung doon. Gagamit tayo ng 19 mm. Yan. Kukontrahan nyo sa kabila ng 17. 17mm na backlight. Kukontrahan sa kabila. Pagka naluwagan nyo na, i-adjust muna natin yung kita ba? Ito. Gagamit tayo ng
14mm na socket wrench. Kita ba? Yan. Kaya natin gagawin ito, luluwagan, para pag ina-adjust natin yung sa cane adjuster, sasabay siya sa preno. Sasabay yung adjust ng preno. A-adjust na natin. Sa pag-adjust mga sir, gagamit kayo ng dalawa na open range. Yung isa pang pipiit natin, yung isa makontrain natin. Kita mo yung natin. Pag-adjust, meron yung mga line dito. So, kung ilan yung line dito, ganun din yung sa kabila. Tapos, titignan nyo yung tension ng kadena. Sa kadena, 1 inch yung adjust niya. Binabatak natin na pag-ganito. Pag ganyang matigas na tension, babawasan natin. Kailangan, pag pinaikot niyo yung gulong, hindi sasabit yung preno. Hindi siya mag-brake. Ganyan mga sir. Tapos papantayin natin yan dito. Pag napantay nyo na yan, ilalak na natin. Siyempre, kung makinanipit na lang natin ng una, ay ng huli, yun yung una natin gagawin. Gamit tayo ng tail, ilak na natin ng cane adjuster. Nang. Tapos, ihigpitan na natin to. 14mm na nut dito sa may bandang yung nag-hold sa caliper, brake, saka sa swing arm. Yan. Tapos, ihigpitan na natin siya ng 19mm na back wrench, saka ng 17mm.
Yan. Naigpitan na natin. Naigpitan na natin siya. So, ang gagawin natin, testingin natin yung gulong. Pag smooth free wheel, okay yun. Tapos, sapakan natin yung preno para mag-adjust siya. Pag kumakapit na maganda, tiwid yung gulong. Tapos, ang gagawin natin, ilulubricate natin to yung kanyang kadena, drive chain. Kukuha tayo ng langis. Dapat mga sir, lagi nyong lalangisan yung kadena. Lalo na kung umuulan para hindi siya kalawangin. Kasi kapag walang kalangis, nagkakaroon siya ng friction. So, madaling masira yung kadena. Kasi walang lubricant. Pag metal to metal, dapat nagkakaroon siya ng may langis kasi nagkakaroon siya ng friction. So, sa maliit na bagay mga sir, sana nakatulong po ako sa inyo. Ako nga po pala si Erwin ng Spark Quench TV. So don't forget to like and subscribe ang channel ko mga sir.